Ang buhay ay puno ng mga pagkakataong sinusubok ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. May mga araw na tila mabigat ang ating dinadala, mga problemang pinansyal, kalungkutan, pagkabigo, at mga bagay na hindi natin maunawaan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ipinapaalala sa atin ng Panginoon na hindi niya tayo iniiwan ni pinababayaan. Ang tunay na pagtitiwala ay hindi lamang paniniwala sa kayang gawin ng Diyos ang lahat, kundi ang lubos na pagsuko ng ating puso at buhay sa Kanya. Kahit hindi natin nakikita ang kasagutan, kapag tayo ay nagtitiwala sa Diyos, natututo tayong maging mapayapa sa gitna ng bagyo at maging matatag sa gitna ng pagsubok. Sinasabi sa Jeremiah chapter 17 verse 7, mapalad ang taong nagtitiwala sa Panginoon na ang pagtitiwala sa Kanya ay nasa Kanya. Ito ang pangakong nais ipaalala sa atin ngayon na ang mga nagtitiwala sa Diyos ay hindi mapapahiya at patuloy niyang papatnubayan sa bawat hakbang ng kanilang buhay. Bago tayo lumapit sa ating mapagmahal na Ama, ihanda natin ang ating mga puso at isipan. Isantabi muna natin ang ating mga alalahanin at ituon ang ating buong pansin sa Kanyang presensya. Huminga ng malalim at alalahanin ang lahat ng pagkakataong naging tapat ang Diyos sa iyong buhay. Kung ikaw man ay may dinadalang kabigatan, pangamba, o mga katanungang wala pang kasagutan, ilagak mo ang lahat ng ito sa Kanyang mga kamay. Hayaang mapuno ng pananampalataya ang iyong puso at maniwala na ang Diyos ay kumikilos kahit hindi natin ito nakikita. Siya ang ating kanlungan, kalakasan at pag-asa sa lahat ng panahon. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. O Diyos na buhay at makapangyarihan, sa harap mo ngayon ay lumalapit ako ng may pusong mapagpakumbaba at espiritong nauuhaw sa iyong presensya. Ikaw ang Diyos na aking sinasandalan kapag ang mundo ay tila gumuguho. Ikaw ang tinig na aking hinahanap kapag ang lahat ay tahimik. At ikaw ang liwanag na aking sinusundan kapag ang landas ay hindi na malinaw. Sa panalangin ito, hindi ako lumalapit upang magpakitang lakas, kundi upang aminin na wala akong magagawa kung wala ka. Panginoon, itinuturo mo sa akin araw-araw na ang tunay na pagtitiwala ay hindi nangangahulugang wala akong takot, kundi ang pagpiling maniwala sa iyo kahit ako'y natatakot. Maraming beses na ang aking pananampalataya ay nasubok sa mga panahong hindi ko naiintindihan ang iyong mga pangako at plano. Sa mga araw na ang aking panalangin ay tila walang sagot, at sa mga gabing ang aking luha ang tanging saksi ng aking pananampalataya. Ngunit kahit sa gitna ng lahat ng ito, ikaw pa rin ang Diyos na pinipili kong pagtiwalaan. O Ama, aminin ko sa iyo na may mga sandali na ako'y nag-alinlangan. May mga pagkakataong mas pinakinggan ko ang aking takot kaysa sa iyong pangako. Mas pinaniwalaan ko ang aking limitasyon kaysa sa iyong kapangyarihan. At mas inuna ko ang aking sariling pag-unawa kaysa sa iyong karunungan. Patawarin mo ako, Panginoon, at tuwing ako'y nagdududa dahil masama ka, ngunit dahil mahina lamang ang aking pananampalataya. Turuan mo akong magtiwala sa iyo ng buo, hindi kalahati, hindi may reserba, kundi buong puso. Turuan mo akong maniwala na ikaw ay mabuti
kahit hindi ko pa nakikita ang kabutihan sa aking sitwasyon. Turuan mo akong umasa kahit ang pag-asa ay tila napakalayo, sapagkat ang tunay na pananampalataya ay hindi nakabatay sa aking nakikita, kundi sa aking kilala, at ikaw, Panginoon, ay tapat magpakailanman. O Diyos, alam mo ang bigat ng aking dinadala. Alam mo ang mga pangarap na aking inilaban, ngunit tila nabigo. Alam mo ang bigat na aking dinadala sa maghapon at sa araw-araw. Ang mga panalangin na paulit-ulit kong iniaalay, ngunit tila wala pang kasagutan. Alam mo ang mga tanong na bumabagabag sa aking isipan. Hanggang kailan, Panginoon? Nasaan ka sa gitna ng lahat ng ito? Naririnig mo pa ba ako? Ngunit sa kabila ng mga tanong na ito, pinipili kong manatili sa iyong paanan, manatili sa iyong presensya, at manatili sa pananampalataya. Panginoon, palalimin mo po ang aming pagtitiwala. Huwag mo lamang akong bigyan ng sagot, kundi bigyan mo ako ng pusong marunong maghintay. Sapagkat alam kong sa paghihintay ko sa iyo, may ginagawa ka sa aking pagkatao. Hinuhubog mo ang aking karakter, pinapalakas mo ang aking loob, at inihahanda mo ako sa mga biyayang darating. Kahit hindi ko pa nakikita ang bunga, naniniwala akong ikaw ay gumagawa. O Diyos ng katapatan, itanim mo sa aking puso ang isang pananampalatayang hindi natitinag ng bagyo, ng buhay, kapag ang problema ay dumadating na parang alon na handang lamunin ako. Ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na nagpapatahimik ng dagat. Kapag ang landas ay tila sarado, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na nagbubukas ng daan sa gitna ng kawalan. Kapag ako'y nanghina, ipaalala mo sa akin na ang iyong lakas ay perpekto sa aking kahinaan. Panginoon, tinuturuan mo akong ang pagtitiwala ay isang desisyon, isang araw-araw na pagpili. Hindi ito laging madali at hindi ito laging komportable. May mga araw na mas gusto kong hawakan ng kontrol. Mas gusto kong ako ang magplano at mas gusto kong siguraduhin ang lahat. Ngunit muli mo akong tinatawag na isuko ang lahat sa iyo. Ang aking kinabukasan, ang aking mga pangarap, at maging ang aking mga takot. O Ama, isinusuko ko sa iyo ang aking bukas. Hindi ko alam kung ano ang aking haharapin, ngunit alam kong ikaw ang kasama ko. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari, ngunit alam kong ikaw ang may hawak ng lahat. Hindi ko alam kung paano mo aayusin ang lahat, ngunit naniniwala akong ikaw ang gumagawa ng higit pa sa aking inaasahan. Turuan mo akong maglakad sa pananampalataya at hindi sa paningin. Kapag ang aking mga mata ay nakakakita lamang ng problema, buksan mo ang aking espiritu upang makita ang iyong mga pangako. Kapag ang aking pandinig ay puno ng negatibong tinig, tulungan mo akong pakinggan ang iyong salita. Kapag ang aking puso ay napupuno ng takot, palitan mo ito ng iyong kapayapaan. O Diyos, palakasin mo ang aking loob na magtiwala sa iyo kahit mag-isa akong tumatayo. Kahit hindi ako maintindihan ng iba, kahit ako'y husgahan, at kahit ako'y mapagod, pipiliin pa rin kitang sundan, sapagkat ang aking pananampalataya ay hindi nakabatay sa opinyon ng tao, kundi sa katotohanang ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi nagkulang. Panginoon, kung may mga bagay sa aking buhay na kailangang bitawan upang mas lalo akong magtiwala sa iyo, bigyan mo ako ng lakas ng loob na gawin ito. Kung may mga relasyon
gawi o pag-uugali na humahadlang sa aking paglago sa pananampalataya, tulungan mo akong isuko ang mga ito. Mas nais kong mawala ang mga bagay ng mundo kaysa mawala ang aking ugnayan sa iyo. O Ama, ituro mo sa akin na ang pananampalataya ay hindi lamang para sa mga araw ng tagumpay, kundi lalo na sa mga araw ng pagsubok. Na ang pagtitiwala sa iyo ay hindi lamang kapag masaya, kundi lalo na kapag masakit. At na ang tagumpay at ang tunay na pananalig ay nananatili kahit wala pang kasagutan. Sa bahaging ito ng panalangin, Panginoon, pinipili kong maniwala, pinipili kong magtiwala at pinipili kong umasa. Kahit hindi ko pa nakikita ang katapusan ng aking kwento, alam kong ikaw ang may akda nito at ang kwentong sinimulan mo ay iyong tatapusin ng may kagandahan at layunin. Amen. O Diyos na tapat sa lahat ng panahon, muli akong lumalapit sa iyo, hindi dahil tapos na ang aking mga tanong, kundi dahil ikaw ang tanging sagot na hindi nagbabago. Sa bawat hakbang ng aking buhay, natutunan kong ang pagtitiwala sa iyo ay hindi nangangahulugang malinaw ang lahat, kundi ang paniniwalang kahit magulo ang paligid, ikaw ay nananatiling Diyos na may kontrol. Sa katahimikan ng sandaling ito, hinahayaan kong ang aking puso ay magsalita, hindi upang magreklamo, kundi upang ipahayag ang aking patuloy na pagkapit sa iyo. Panginoon, may mga araw na ang pananampalataya ay tila mabigat dalhin. May mga sandaling ang pag-asa ay parang kandilang nauupos, at ang lahat ng lakas ng loob ay tila unti-unting nawawala. Ngunit kahit sa mga panahong ito, ikaw ang Diyos na humihinga ng bagong buhay sa aking kaluluwa. Kapag ako'y napapagod sa mga panahong ito, kahihintay, ikaw ang bububulong sa akin na magtiwala pa. Kapag ako'y halos sumuko, ikaw ang nagbibigay ng lakas upang tumayo muli. O Ama, itinuturo mo sa akin na ang tunay na pagtitiwala ay hinuhubog sa gitna ng pagsubok, hindi sa mga araw na madali ang lahat, kundi sa mga sandaling ako'y tinatawag mong maglakad kahit hindi ko pa nakikita ang daan. May mga pagkakataong ang iyong katahimikan ay mas mahirap unawain kaysa sa iyong sagot. Ngunit tinuruan mo akong ang iyong katahimikan ay hindi kawalan ng presensya, kundi isang paanyaya na mas lalong manalig sa iyo. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang aking mga takot. Takot sa kabiguan, takot sa pagkawala, at takot sa hinaharap. Ikaw ang nakakakita kung paano minsan ay kinokontrol ng takot ang aking mga desisyon at ginagawang maliit ang aking pananaw. Ngunit ngayon, pinipili kong ilagak ang lahat ng aking takot sa iyong mga kamay. Palitan mo ito ng tapang na nagmumula sa kaalaman na ikaw ay laging nasa aking tabi. O Diyos, palalimin mo ang aking pananampalataya upang ito'y hindi lamang umasa kapag may nakikitang resulta, kundi nananatili kahit wala pa. Turuan mo akong magtiwala, hindi dahil maganda ang kalagayan, kundi dahil ikaw ay mabuti. Itanim mo sa aking puso ang katiyakang kahit ang mga kabiguan ay bahagi ng iyong mas malaking plano. Isang planong humuhubog sa akin upang maging mas matatag, mas mapagpakumbaba at mas malapit sa iyo. Panginoon, may mga panalangin akong paulit-ulit na inihahandog. May mga hiling akong tila napakatagal bago sagutin. May mga luha akong paulit-ulit na bumabagsak sa parehong panalangin.
Ngunit kahit ganoon, hindi ako titigil. Sapagkat ang bawat panalangin iniaalay ko ay isang patunay na patuloy akong nagtitiwala sa iyo. At naniniwala akong wala ni isang panalangin ang nasayang sa iyong presensya. O Ama, kapag ang mundo ay nagsasabing sumuko ka na, ikaw ang tinig na nagsasabing magpatuloy ka pa. Kapag ang lahat ay tila naglalako, ikaw ang nananatili. Kapag ang aking lakas ay ubos na, ikaw ang nagiging sandigan ko. Sa iyo ko natutunan na ang pagtitiwala ay hindi nangangahulugang wala kang pinagdadaanan, kundi may Diyos akong kasama sa lahat ng ito. Panginoon, ayusin mo ang aking puso laban sa pagkainip. Turuan mo akong maghintay ng may kapayapaan at hindi may reklamo. Turuan mo akong maniwala na ang iyong oras ay palaging perpekto, kahit ito'y hindi tugma sa aking mga plano. Kapag ako'y nagmamadali, ipaalala mo sa akin na ang iyong mga gawain ay hindi kailanman nahuhuli. O Diyos ng karunungan, gabayan mo ang aking mga desisyon. Sa tuwing ako'y naguguluhan kung saan pupunta at kung ano ang aking pipiliin, naway ang iyong tinig ang manaig. Isara mo ang mga pintuang maglalayo sa akin sa iyong kalooban. At buksan mo ang mga pintuang magdadala sa akin sa mas malalim na pananampalataya. Kahit masakit ang ilang pagsasara, turuan mo akong magtiwala na may mas mabuti kang inihahanda. Panginoon, palayain mo ako sa pangangailangang kontrolin ang lahat. Turuan mo akong isuko ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin. Kapag ako'y nabibigatan sa responsibilidad ng lahat ng desisyon, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na may hawak ng bukas. Sa aking pagsuko, doon ko natatagpuan ang tunay na kapayapaan. O Ama, palakasin mo ang aking pananampalataya laban sa mga tinig ng pagdududa. Kapag ang kaaway ay bumubulong na ako'y nag-iisa, ipaalala mo sa akin na ikaw ay kasama ko. Kapag sinasabi niyang wala ng pag-asa, paalala mo sa akin na ikaw ang Diyos ng mga himala. Kapag sinasabi niyang tapos na ang lahat, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos ng bagong simula. Panginoon, gawin mo akong saksi ng iyong katapatan. Sa bawat maliit na tagumpay, sa bawat tahimik na pag-asa, at sa bawat biyayang dumarating sa tamang panahon. Nawa ang aking buhay ay maging patotoo na ang pagtitiwala sa iyo ay hindi kailanman nauuwi sa kahihiyan. Kahit ang daan ay mahaba at puno ng pagsubok, ang wakas ay laging puno ng iyong biyaya. O Diyos, sa bahaging ito ng aking panalangin, mas pinipili kong maniwala kaysa mag-alala. Mas pinipili kong magtiwala kaysa matakot. Mas pinipili kong umasa kaysa sumuko. Hindi dahil ako'y malakas, kundi dahil ikaw ang aking lakas. Hindi dahil malinaw ang lahat, kundi dahil ikaw ang aking Diyos. Manatili ka sa aking puso, Panginoon. Palalimin mo po ang aking pagtitiwala sa pananampalataya sa iyo. At habang ako'y patuloy na naghihintay, naway ang aking puso ay manatiling payapa, matatag, at puno ng pag-asa. Amen. O Diyos na nakakakita sa bawat luha at nakaririnig sa bawat buntong hininga, sa bahaging ito ng aking panalangin ay lumalapit ako sa iyo ng mas tahimik, mas mabagal at mas totoo. Hindi na ako dumarating dala ang maraming salita, kundi dala ang pusong sugatan, ngunit handang magtiwala. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng mga bagay na hindi ko pa maipaliwanag.
ng mga sakit na hindi ko maibahagi at ng mga bigat na matagal ko nang kinikimkim sa aking dibdib. Panginoon, may mga pagkawala sa aking buhay na hanggang ngayon ay masakit pa ring alalahanin. Mga pangarap na aking inaalagaan, ngunit tila hindi mo pinahihintulutang magkatotoo. Mga relasyon na aking ipinaglaban, ngunit humantong sa katahimikan. Mga panahong ako'y nagtanong kung may kulang ba sa aking pananampalataya dahil bakit kailangan ko pang maranasan ng ganitong uri ng sakit. Ngunit sa gitna ng mga tanong na ito, narito pa rin ako, nananatili, nagdarasal, at umaasang ikaw ay may dahilan kahit hindi ko pa nauunawaan. O Ama, turuan mo akong magtiwala sa iyo kahit may mga bagay na hindi mo ibinalik. Turuan mo akong maniwala na ang pagkawala ay hindi palaging pagkatalo, kundi minsan ay pagliligtas. Na ang mga bagay na kinuha mo ay maaaring humahadlang sa mas mabuting bagay na iyong inihanda. Kahit masakit, tulungan mo akong magtiwala na ikaw ay mabuti at ang iyong kalooban ay laging puno ng pag-ibig. Panginoon, sa mga sandaling ako'y sugatan ng mga salitang hindi ko inaasahan, ng mga desisyong ginawa ng iba na hindi ko kontrolado, at ng mga pangyayaring hindi ko pinili. Ikaw ang aking kanlungan kapag ang aking puso ay halos hindi na makahinga sa bigat ng damdamin. Ikaw ang nagiging pahinga ng aking kaluluwa. Salamat sapagkat hindi mo ako hinihilingang magpanggap na ako'y okay, kundi tinatanggap mo akong nasaan man ako ngayon. O Diyos, palakasin mo ang aking pananampalataya sa gitna ng sakit. Hindi mo ipinangako na ang buhay ay magiging madali, ngunit ipinangako mong hindi mo ako iiwan. Kapag ang sakit ay tila walang katapusan, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa tamang panahon. Kapag ang luha ay tila hindi nauubos, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na nag-iingat sa bawat isa nito. Panginoon, tulungan mo akong pakawalan ang mga tanong na wala pang sagot. Turuan mo akong mabuhay ng may kapayapaan kahit hindi ko alam ang buong dahilan. Ituro mo sa akin na ang pananampalataya ay hindi palaging pagkakaroon ng paliwanag, kundi pagtitiwala sa iyong puso kahit ang aking isipan ay hindi pa kumbinsido. Sa aking pagsuko, doon ko natatagpuan ang tunay na kalayaan. O Ama, kung may sakit ang aking katawan o ang katawan ng mga mahal ko, sa iyo ko inihahandog ang lahat. Ikaw ang Diyos na may kapangyarihan magpagaling, ngunit ikaw rin ang Diyos na nagbibigay lakas habang naghihintay. Kung ang kagalingan ay darating agad, purihin ka. Kung ito'y darating sa proseso, patatagin mo ang aming pananampalataya. At kung ito'y darating sa ibang anyo ng biyaya, tulungan mo kaming magtiwala pa rin. Panginoon, sa mga panahong ako'y lubos na walang magawa, paalala mo sa akin na ang kawalan ko ng lakas ay hindi hadlang sa iyong kapangyarihan. Kapag wala na akong maisip na solusyon, ikaw ang nagiging sagot. Kapag wala na akong maipagdasal, kundi Panginoon, ikaw na po. Tanggapin mo ang panalangin iyo bilang buong pagsuko sa aking puso. O Ama, sa bahaging ito ng aking panalangin, ganap kong inihahandog ang aking sarili. Hindi ko na hinihiling na maging madali ang lahat, kundi hinihiling kong ikaw ang manatili. Hindi ko hinihiling na mawala ang lahat ng sakit, kundi hinihiling kong huwag mawala ang aking pananampalataya. Sapagkat kung ikaw ay kasama ko, sapat na iyon.
Pinipili kitang pagtiwalaan, Panginoon, kahit masakit, kahit mahirap, kahit hindi malinaw, sapagkat alam kong ang Diyos na aking pinaniniwalaan at pinananaligan ay tapat hanggang wakas. Sa pangalan ni Hesukristo na aking Diyos, tapat at Panginoon. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin at pagtitipon sa iyong banal na presensya, kami ay lumalapit na may pusong puno ng pasasalamat at pagtitiwala. Maraming salamat, Ama, sa iyong walang hanggang pag-ibig, katapatan at paggabay sa bawat araw ng aming buhay. Salamat sapagkat sa kabila ng aming mga pagkukulang, hindi mo kami pinababayaan at patuloy mo kaming inaakay sa landas ng katotohanan. Sa mga panahong kami ay nanghina, ikaw ang aming naging lakas. Sa mga sandaling kami ay natakot, ikaw ang aming naging kanlungan. At sa mga pagkakataong kami ay nawala ng pag-asa, ikaw ang nagpapaalala na may magandang plano ka para sa amin. Naway manatili sa aming mga puso ang aral ng ganap na pagtitiwala sa iyo, sapagkat alam naming ang iyong mga plano ay higit na dakila kaysa sa aming mga pangarap. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya at sumusunod ng may kagalakan, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi nagkakamali at hindi nagsasawang magmahal. Tulungan mo kaming dalhin ang kapayapaang aming natanggap sa oras na ito sa aming mga tahanan, pamilya, at sa lahat ng aming makakasalamuha. Patuloy mo kaming samahan sa aming paglalakbay sa buhay, Panginoon. Naway sa bawat pagsubok ay maalala naming ikaw ang aming sandigan at hindi ka kailanman nagkukulang sa iyong mga pangako. Tulungan mo kaming mamuhay ng may buong pagtitiwala sa iyo. Anuman ang aming kinakaharap ngayon at sa mga darating pang araw, naway maging buhay naming patotoo ang iyong kabutihan at katapatan, upang mas marami pang tao ang lumapit at manalig sa iyo. Tunay ngang ang iyong salita ay nagsasabing, mapalad ang taong nagtitiwala sa Panginoon na ang pagtitiwala ay nasa Kanya. Jeremiah chapter 17 verse 7. Dalangin namin na manatili kaming matatag, mapagkumbaba at puno ng pag-asa habang kami ay nagpapatuloy sa aming pananampalataya. Maraming salamat, Ama, sa iyong mga biyaya, nakikita at hindi nakikita, sa mga panalangin sinasagot at sa mga kasagutang darating pa lamang sa tamang panahon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa mundong puno ng ingay, pagmamadali at iba't ibang pagsubok, maraming pagkakataon na ang ating mga puso ay napupuno ng pangamba, pagod at kawalang katiyakan. May mga araw na tila napakabigat ng ating dinadala at hinahanap natin ang tunay na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ngunit ipinapaalala sa atin ng Diyos na ang kapayapaang nagmumula sa Kanya ay higit na dakila kaysa sa anumang sitwasyon na ating kinakaharap. Ito ay kapayapaang nananatili kahit may unos, pag-asang hindi kumukupas sa gitna ng paghihirap at katiwasayang hindi kayang nakawin ng anumang problema. Ang Panginoon ay laging handang yakapin ang ating mga pagod na puso at bigyan tayo
ng kapanatagan sa kanyang presensya. Sinasabi sa Juan chapter 14 verse 27, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi tulad ng ibinibigay ng sanlibutan, ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso ni matakot man." Ang pangakong ito ay nagpapaalala sa atin na sa piling ng Diyos may tunay na kapahingahan at walang hanggang kapayapaan. Bago tayo lumapit sa Panginoon sa panalangin, ihanda natin ang ating mga sarili at isuko sa Kanya ang lahat ng bumabagabag sa ating mga puso. Isantabi muna natin ang ating mga alalahanin, takot at mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Huminga tayo ng malalim at damhin ang Kanyang presensya na pumapalibot sa atin. Hayaan nating ang ating mga puso ay mapuno ng pananampalataya at ang ating mga isipan ay mapayapa sa kaalaman na ang Diyos ay may hawak ng ating buhay sa sandaling ito. Magtiwala tayo na Siya ay kumikilos para sa ating kabutihan at handang ipagkaloob ang kapayapaang ating kailangan. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos ng bagong umaga, sa unang sandali ng aking pagmulat, Ikaw ang una kong hinahanap. Bago pa man gumalaw ang aking katawan, bago pa man magising ang aking isipan sa mga gawain at alalahanin, iniaalay ko muna sa iyo ang hiningang ito. Salamat po sa panibagong araw na kaloob mo. Isang araw na hindi ko inutang, isang araw na hindi ko binili, kundi isang biyayang kusang ibinigay ng iyong dakilang pag-ibig. O Diyos ng bagong umaga, sa katahimikan ng umagang ito, narito ako, may pusong nagpapakumbaba, may isip na naghahanap ng liwanag, at may kaluluwang uhaw sa iyong presensya. Salamat sa pahingang iyong ipinagkaloob sa gabi, sa lakas na unti-unting bumabalik sa aking katawan, at sa pag-asang muling sumisibol sa aking puso. Ang bawat paghinga ko ay patunay na ikaw ay tapat at patuloy na nagbibigay buhay. O Diyos, bago pa man magsimula ang ingay ng mundo, hinihiling ko ang iyong katapatan at kapayapaan. Isuot mo sa akin ang katahimikan na hindi kayang sirain ng problema, at ang kapanatagang hindi kayang nakawin ng takot. Hayaan mong ang umagang ito ay magsimula hindi sa pagmamadali, kundi sa pagtitiwala, hindi sa pangamba, kundi sa pananampalataya. Panginoon, may mga araw na ako'y gumigising na may bigat sa dibdib. Mga alalahaning iniwan ng kahapon, mga tanong na walang sagot, at mga laban na muli kong haharapin. Ngunit sa umagang ito, pinipili kong ilapag ang lahat sa iyong paanan. Hindi ko kayang dalhin ang lahat mag-isa. Ikaw ang Diyos na may hawak ng aking buhay. Kaya't sa iyo ko ipinagkakatiwala ang bawat hakbang ng araw na ito. Ama, linisin mo ang aking puso sa anumang galit, hinanakit o panghihinayang. Ayokong simula ng araw na may pasan na bigat sa aking damdamin. Palitan mo ang aking pagod ng pag-asa, ang aking pagkabahala ng tiwala, at ang aking pangamba ng kapayapaan. Hayaan mong ang umagang ito ay maging panibagong simula, isang pagkakataon upang magmahal, magpatawad at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Panginoon, sa liwanag ng umaga, ipaalala mo sa akin
na hindi ako nag-iisa. Sa bawat hakbang na aking gagawin, ikaw ay nauuna na. Sa bawat desisyong aking haharapin, ikaw ang magbibigay karunungan. Sa bawat pagsubok na darating, ikaw ang magiging lakas. Ang umagang ito ay hindi lamang simula ng araw, kundi paalala ng iyong walang hanggang katapatan. O Diyos ng kapayapaan, hayaan mong ang aking isipan ay maging tahimik at malinaw. Alisin mo ang kalituhan, ang labis na pag-aalala, at ang takot sa mga bagay na hindi ko kontrolado. Turuan mo akong mamuhay sa kasalukuyan na pahalagahan ang sandaling ito, ang hiningang ito, at ang biyayang nasa harapan ko ngayon. Panginoon, itanim mo sa aking puso ang pasasalamat. Pasasalamat sa buhay, sa kalusugan, sa pagkakataong muling bumangon, at sa mga taong aking makakasama sa araw na ito. Kahit hindi perpekto ang aking kalagayan, pipiliin kong magpasalamat sapagkat ikaw ay Diyos na gumagawa ng mabuti sa lahat ng bagay. Ama, bago tuluyang magsimula ang aking mga gawain, hinihiling ko na ang iyong presensya ang manguna sa aking araw. Hayaan mong ang aking mga salita ay maging mahinahon, ang aking kilos ay maging mapagpakumbaba, at ang aking puso ay manatiling nakatuon sa iyo. Gawin mo akong daluyan ng iyong kapayapaan sa mundong puno ng kaguluhan. Panginoon, sa umagang ito, inaanyayahan kita na manahan sa aking puso. Manatili ka sa aking isipan, sa aking mga desisyon, at sa aking pakikitungo sa kapwa. Naway ang bawat sandali ng araw na ito ay maging alay ng pagsamba, isang buhay na nagbibigay luwalhati sa iyo. Sa iyo ko iniaalay ang umagang ito, ang araw na ito, at ang buong buhay ko. Amen. O Diyos na nagbibigay liwanag sa bawat umaga, sa patuloy na pagsikat ng araw ay iniaalay ko sa iyo ang bawat sandali ng maghapon na ito. Hindi ko alam ang lahat ng aking haharapin, ang mga gawain, ang mga taong makakasalamuha, ang mga desisyong kakailanganing gawin. Ngunit alam kong ikaw ang Diyos na nauuna sa aking landas. Kaya't buong kababaang loob akong humihiling ng iyong gabay sa bawat hakbang. Panginoon, bigyan mo ako ng karunungang magmumula sa iyo. Sa gitna ng mga pagpili at pasyang aking haharapin, turuan mo akong makinig hindi lamang sa aking isip, kundi sa tinig ng iyong espiritu. Huwag mo akong hayaang madala ng bugso ng damdamin o ng takot, kundi akayin mo ako sa mga desisyong magdadala ng kapayapaan, kabutihan, at katotohanan sa kalooban mo. Ama, sa mga sandaling ako'y mapapagod, maging ikaw ang aking lakas. Kapag ang gawain ay tila napakabigat at ang oras ay tila kulang, ipaalala mo sa akin na hindi ko kailangang magmadali sa sariling lakas. Sa halip, turuan mo akong magpahinga sa iyo kahit ako'y kumikilos. Bigyan mo ako ng tibay ng loob at lakas ng katawan upang tapusin ang aking mga tungkulin ng may sigla at pag-asa. Panginoon, bantayan mo ang aking puso sa buong maghapon. Ilayo mo ito sa galit, inis at pagkainip. Sa halip, punuin mo ako ng mahabang pasensya, mahinahong pananalita at pusong marunong umunawa. Kapag ako'y masubok na mga sitwasyong mahirap, hayaan mong ang aking reaksyon
ay sumalamin sa iyong kabutihan at hindi sa aking kahinaan. O Diyos, bantayan mo rin ang aking isipan. Sa dami ng impormasyon, ingay at impluwensya ng mundo, tulungan mo akong manatiling malinaw at tahimik sa loob. Ilayo mo ako sa labis na pag-aalala, sa paghahambing ng sarili sa iba, at sa mga kaisipang bumabawas sa aking kapayapaan. Ipaalala mo sa akin na sapat ako sa iyong mga mata, at ang aking halaga ay nagmumula sa iyo. Panginoon, sa aking pakikisalamuha sa kapwa, gawin mo akong daluyan ng iyong pag-ibig. Sa bawat salitang aking bibitawan, naway may lambing. Sa bawat kilos, naway may malasakit. Sa bawat pakikinig, naway may tunay na pag-unawa. Hayaan mong ang aking presensya ay magdala ng kapayapaan at hindi ng alitan. Ama, kung ako man ay makaranas ng kabiguan o pagkakamali sa araw na ito, tulungan mo akong huwag mawala ng pag-asa. Ipaalala mo sa akin na ang bawat pagkakamali ay pagkakataon upang matuto, at ang bawat kabiguan ay hindi katapusan, kundi bahagi ng aking paglago. Ituro mo sa akin ang pagpapakumbabang at ang tapang na bumangon muli. Panginoon, ingatan mo ang aking mga plano. Kung may mga pintuang dapat isara, bigyan mo ako ng pagtanggap. Kung may mga pintuang dapat buksan, bigyan mo ako ng lakas ng loob na pumasok. Turuan mo akong magtiwala na ang iyong kalooban ay laging higit na mabuti kaysa sa aking mga inaakala. O Diyos ng kapayapaan, panatilihin mo ang katahimikan sa aking puso kahit sa gitna ng abalang araw. Hayaan mong ang kapayapaang nagmumula sa iyo ay manatili sa akin. Isang kapayapaang hindi kayang sirain ng stress, ng problema, o ng di inaasahang pangyayari. Sa bawat sandali, ipaalala mo sa akin na ikaw ay kasama ko. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang bawat oras ng araw na ito, mula umaga hanggang gabi. Naway ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan at katapatan. Sa lahat ng aking gagawin, ikaw ang aking unahin, ikaw ang aking sandigan, at ikaw ang aking kapayapaan. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang araw na ito at ang aking buong sarili. O Diyos na aming kanlungan at kalakasan, sa pagpapatuloy ng araw na ito, ay inilalapit ko sa iyo ang aking buong pagkatao. Hindi ko man alam ang lahat ng maaaring mangyari, alam kong ikaw ang Diyos na nagbabantay sa bawat sandali ng aking buhay. Kaya't buong tiwala kong hinihiling ang iyong banal na proteksyon sa aking pag-alis, sa aking paglalakbay, at sa aking pananatili sa anumang lugar na aking pupuntahan. Panginoon, ingatan mo ang aking katawan laban sa anumang sakit, pinsala o kapahamakan. Ilayo mo ako sa mga aksidenteng hindi ko nakikita at sa mga panganib na hindi ko namamalayan. Balutin mo ako ng iyong banal na kamay at hayaan mong ang iyong mga anghel ang magbantay sa aking paligid. Sa iyong pag-iingat, ako'y panatag at payapa. Ama, hindi lamang ang aking katawan ang aking ipinagkakatiwala sa iyo, kundi pati ang aking puso at isipan. Ilayo mo ako sa mga salitang makakasira, sa mga sitwasyong magdudulot ng tukso, at sa mga damdaming maglalayo sa akin sa iyong kalooban. Bigyan mo ako ng discernment upang malaman ang tama at lakas ng loob upang piliin ito
kahit mahirap. Panginoon, basbasan mo ang aking mga gawain sa araw na ito. Ang bawat trabaho, bawat tungkulin, at bawat responsibilidad na aking haharapin ay naway gawin ko ng mas may katapatan at kahusayan. Naway ang aking pagsisikap ay magbunga ng kabutihan, hindi lamang para sa aking sarili, kundi para rin sa mga taong aking mapaglingkuran. O Diyos, pagpalain mo ang aking mga pakikipag-ugnayan sa mga taong aking makakausap, sa pamilya, kaibigan, katrabaho, at maging sa mga estranghero. Naway maipadama ko ang iyong pag-ibig. Kung may mga pusong sugatan, gamitin mo ako bilang daluyan ng aliw. Kung may mga pusong nawawala, gamitin mo ako bilang paalala ng pag-asa. Panginoon, ilayo mo ako sa mga negatibong impluwensya na maaaring magpahina sa aking pananampalataya. Bantayan mo ang aking mga mata sa mga bagay na hindi makabubuti, ang aking mga taenga sa mga salitang puno ng galit o paninira, at ang aking dila sa mga salitang maaaring makasakit. Naway ang aking buong pagkatao ay maging kalugod-lugod sa iyo. Ama, sa gitna ng mga di inaasahang pangyayari, ipagkaloob mo sa akin ang kapanatagan. Kapag ang araw ay biglang maging mabigat, ipaalala mo sa akin na ikaw ay hindi nagbabago. Kapag ang mga plano ay hindi masunod, tulungan mo akong magtiwala na may mas mabuti kang inihahanda. Sa bawat pagsubok, maging ikaw ang aking sandigan. Panginoon, panatilihin mo ang iyong presensya sa aking buhay mula umaga hanggang gabi. Hayaan mong maramdaman ko na ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, at sa bawat sandali ng katahimikan. Sa iyong presensya may lakas, sa iyong presensya may kapayapaan, sa iyong presensya may katiyakan. O Diyos ng pagpapala, sa pagtatapos ng araw na ito, naway ako'y makabalik sa iyo ng may pusong nagpapasalamat. Salamat sa iyong proteksyon, sa iyong patnubay, at sa iyong pag-ibig na patuloy na umaagos. Ang araw na ito ay magiging patotoo na ikaw ay Diyos na buhay at kumikilos sa buhay ng iyong mga anak. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang buong araw na ito, mula sa unang liwanag ng umaga hanggang sa katahimikan ng gabi. Naway ang aking buhay ay maging daluyan ng iyong kapayapaan at pagpapala sa lahat ng aking makakasalamuha. Sa iyo ang papuri, ang tiwala, at ang pasasalamat, ngayon at magpakailanman. O Diyos na may hawak ng lahat ng oras at sandali, sa bahaging ito ng aking panalangin, ay buong puso kong iniaalay sa iyo ang araw na ito. Hindi ko na nais pang hawakan ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Pinipili kong isuko sa iyo ang aking mga plano, ang aking mga inaasahan, at maging ang aking mga takot. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lahat, at sa iyong kamay ako'y ligtas. Panginoon, turuan mo akong magtiwala kahit hindi ko nakikita ang buong larawan. May mga pagkakataong ako'y nag-aalala sa hinaharap, natatakot sa maaaring mangyari, at napapagod kakaisip ng mga bagay na hindi pa naman dumarating. Ngunit sa umagang ito, ipinapaalala mo sa akin na sapat na ang iyong biyaya sa bawat araw. Ang bukas ay nasa iyo,
at ang ngayon ay iyong kaloob. Ama, isinusuko ko sa iyo ang aking mga mithiin at pangarap. Kung ang mga ito ay ayon sa iyong kalooban, palaguin mo at pagpalain. Kung may mga pangarap na hindi makabubuti para sa akin, bigyan mo ako ng lakas ng loob na bitawan ang mga iyon. Turuan mo akong magalak, hindi lamang sa pagtanggap, kundi pati sa pagtitiwala sa iyong hindi pa at hindi. Panginoon, isinusuko ko rin sa iyo ang aking mga kahinaan. Alam mong ako'y may mga limitasyon, may mga sandaling ako'y nanghihina, nadadapa at nagkakamali. Ngunit salamat sapagkat ikaw ang Diyos na nagpapalakas sa mahihina at bumubuhat sa mga napapagod. Sa bawat kahinaan ko, hayaan mo ang iyong lakas ang mahayag. O Diyos, sa aking pagsuko, hinihiling ko ang pusong marunong tumanggap. Tanggapin ang mga bagay na hindi ko mababago. Tanggapin ang mga tao na iba sa akin. At tanggapin ang mga sitwasyong hindi ayon sa aking inaasahan. Turuan mo akong makita ang iyong kamay kahit sa mga pagkakataong tila mahirap unawain ang iyong ginagawa. Panginoon, sa araw na ito, tulungan mo akong mamuhay ng may kababaang loob. Alisin mo sa aking puso ang pagmamataas, ang labis na pagnanais na laging tama, at ang paghahangad na kontrolin ang lahat. Sa halip, bigyan mo ako ng pusong marunong makinig, matutong maghintay, at handang sumunod sa iyong kalooban. O Ama, hayaan mo ang aking pagtitiwala sa iyo ay makita sa aking pamumuhay. Kapag ako'y humarap sa hamon, piliin kong manalig sa halip na mag-alala. Kapag ako'y nahirapan, piliin kong manalangin sa halip na sumuko. Kapag ako'y nagtagumpay, piliin kong magpasalamat sa halip na magmalaki. Panginoon, sa ganap na pagsuko, nararanasan ko ang tunay na kapayapaan. Ang kapayapaang hindi nagmumula sa pagkakaroon ng kasagutan sa lahat ng tanong, kundi sa kaalamang ikaw ang may hawak ng sagot. Sa kaalamang ito, kaya kong humarap sa araw na ito ng may tapang at pag-asa. O Diyos ng pag-ibig, panatilihin mo akong malapit sa iyo sa buong maghapon. Kapag ako'y nadadala ng abala, ipaalala mo sa akin ang iyong presensya. Kapag ako'y nalilihis ng landas, ibalik mo ako sa iyo. Naway ang bawat sandali ng araw na ito ay maging paanyaya na lalong magtiwala at sumuko sa iyo. Panginoon, tinatapos ko ang bahaging ito ng panalangin na may pusong payapa. Ang araw na ito ay sa iyo. Ang aking buhay ay iyo at ang iyong mga kamay. Ako'y handang maglakad, maghintay at mamuhay. Sa iyo ang aking tiwala, ang aking pagsuko at ang aking kapayapaan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin at ng aming pagtitipon sa iyong banal na presensya, kami ay lumalapit na may pusong puno ng pasasalamat. Maraming salamat, Ama, sapagkat sa gitna ng magulong mundo, ikaw ang aming kanlungan at pinagmumula ng tunay na kapayapaan. Salamat sa iyong walang sawang pag-ibig na patuloy na umaakay sa amin sa mga sandaling kami ay nababalot ng pangamba at pag-aalala. Maraming salamat sa iyong pag-iingat sa aming mga pamilya, sa lakas ng iyong ibinibigay sa panahon ng aming kahinaan,
at sa kapahingahang natatagpuan namin sa iyong presensya. Naway ang kapayapaang aming natanggap sa oras na ito ay manatili sa aming mga puso at umaga sa aming mga salita at mga gawa. Tulungan mo kaming maging mga tagapagdala ng pagkakaisa, pag-unawa at pagmamahal sa aming mga tahanan, komunidad at saan mo man kami dalhin. Kapag kami ay nahaharap sa mga pagsubok at kawalang katiyakan, ipaalala mo sa amin na ikaw ang Diyos na may hawak ng aming kinabukasan at walang anumang pangyayari ang nakalalampas sa iyong kapangyarihan at kalooban. Habang kami nagpapatuloy sa aming paglalakbay sa buhay, naway manatili kaming nakatuon sa iyo at magtiwala sa iyong mga pangako. Ang iyong salita ay nagsasabi sa Filipos chapter 4 verse 7, at ang kapayapaan ng Diyos ay hindi kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-iingat sa inyong mga puso at isipan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Panginoon, salamat sapagkat ang iyong kapayapaan ay higit sa aming pag-unawa at sapat upang pagaanin ang aming pasanin na aming dinadala. Naway matuloy kami at matulog sa gabi at gumising sa umaga na may panibagong pag-asa, lakas at katiyakan na ikaw ay laging kasama namin. Maraming salamat sa lahat ng iyong kabutihan, sa mga biyayang aming natanggap, at sa mga pagpapalang patuloy mong ipinagkakaloob sa tamang panahon. Sa iyo namin iniaalay ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.